Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, Kabisyo. Kasama niyo pa rin si DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, derecho. Now we are on the first Biyahe of the night. Para sa ating hashtag Biyaheng Sayang, ito na po ang biyahe ni Eureka. Hello po, ako po si Eureka. Pinagsusumikapan ng mama at papa ko na makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaso po, imbis na mag-aaral ako, lumandi po ako. Pinagtuunan ko po ng pansin ng boyfriend ko. Kaya nabuntis po ako. At masakla pa po, hindi niya naman po ako pinanagutan. Nagalit ang parents ko, syempre. Laking hinayang nila. Isang SEM na lang po kasi kagraduate na sana ako. Sayang po kung nakinig lang po sana ako sa kanila. Sana nagtatrabaho na po ako at nakakatulong sa kanila. Ngayon po nahihiya po ako sa parents ko kasi dinadagdagan ko pa po ang gastusin nila. Yun lamang po. Alam mo, Eureka, yung totoo lang, ang sakit sa pangasabihin ng pangalan mo. Nagtutwist yung panga ko. Feeling ko for a moment, pag sinasabi ko yung name mo, nagla-lockjaw ako. Ay, anyway, Eureka, ito real talk ako sa'yo, love. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Yan ang sinasabi nating aral muna bago landi. Kabisyo, hindi naman to basta-basta pang o-offend lang ng tao. This is a lesson that every teenager out there should learn or at least man lang bear in mind. Kasi ang dami-dami na pong nagpatotoo na yung pagbubuntis ng wala sa oras o yung masyadong maaga is quite hard. It's a struggle, not only in their personal lives but in financial aspects as well. Kasi syempre hindi ka patapos ng pag-aaral So hindi mo pa mapasok yung mga high-paying jobs, hindi mo pa ma-penetrate yung mga high-paying companies because diploma is a requirement. Kaya Kabisyo, kapag sinasabihan kayo ng mga magulang ninyo, ng mga nakakatanda sa inyo, it's not because parang quote-unquote hindi nila pinagdaanan yung edad mo. It's just that they did. And they know how hard it is kapag nabuntis ka ng maaga, nabuntis ka ng wala sa oras at hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. They are passing their lessons on you. Mga lessons na nakuha nila from their previous years. So don't take it as if pinapagalitan ka nila, as if nagmamagaling sila, as if nagiging mahigpit sila. But then again, andyan na yan, Eureka, that baby is a blessing and we all know that. Just remember that that event in your life shouldn't stop you from dreaming, nor should stop you from reaching your goals. I've met a lot of people in my life and I've known a lot of friends of mine na nagkaroon sila ng baby ng maaga and yet they continued on with their studies and now they are professionals, happily married with people na tumanggap ng pagkakamaling yon, na nag-embrace ng flaws nila, ng mga pagkakamali nila, and now they are happy. So, don't you ever think that your life stops there. No, it only just begun. Nagsisimula pa lang yan, okay? Dire-diretso lang tayo sa ating hashtag Biyaheng Sayang. This one ay ang biyahe ni Tonton. Ako po si Tonton. Tatlo po kaming magkakapatid. Bata pa lang kami, paborito na ni Papa si ate at si Mama naman yung bunso. Kaya naging independent po ako. Nag-aral mabuti, nakapagtapos at nakapag-abroad. Lumaki ako, feeling ko mag-isa lang ako. Pag may problema ako, sinasarili ko lang. Simula nakapag-abroad ako, bihira ako makausap ang pamilya ko dahil na din siguro nasanay ako mag-isa. Nagkasakit ang tatay ko. Hindi ako umuwi, nagpadala lang akong pera. Iniisip ko hindi naman mahalaga ang presensya ko dun. Nung namatay lang ang papa ko, tsaka lang ako umuwi. Mayroon siyang iniwan na sulat para sa akin. Sabi niya, dun sayang daw at konting panahon lang kami nagkasama. Nilayo ko daw ang sarili ko sa kanila. Madami ako na-realize at nangakong babawi ako sa mama ko at sa mga kapatid ko. Hays, ito yung mga sinasabi nating pagkakataon na may mga bagay na hindi mapapantayan ng pera. I know that you did that for your family, Tonton. And alam nyo, most of the breadwinner nakakalimutan to because they wanna escape from the chaos of their lives while doing their responsibilities para sa mga magulang nila, para sa pamilya nila. They tend to separate themselves, i-isolate yung sarili nila, have a life of their own, just trying to grasp some control
control over their lives. And naipapantay nila or na-associate na nila yung mga pinapadala nila as a form of care, as a form of them being there for their family. Not realizing na sometimes, even if bigyan mo ng pera at mag-provide ka na mag-provide sa pamilya mo, if you are not spending quality time with them, your earnings, yung mga kinikita mo, ay napupunta lang sa wala. Kasi wala ka doon to enjoy it with them eh. You wanna see your life prosper with them. You wanna see your life progress with them. I do understand na sometimes it's chaotic, sometimes it's too stressful to be in there. Parang puro problema lang yung dumadating. So, gusto mong magkaroon ng barrier, ng walls para i-filter yung mga yon. But sana, take some time off sa busy day mo and just spend time with them. Use those earnings, use that money to create memories with them. Memories na hindi mababayaran ng pera. Memories na hindi mabibili ng kahit gaano kalaking halaga. Okay? Sometimes, masarap sa pakiramdam na nakikita mo kung saan napupunta lahat ng pinaghihirapan mo. And besides, they are the reason as to why you are working that hard. So might as well spend it with them. Okay? And now we are moving forward sa ating huling biyahe for tonight. Ito na po ang biyahe ni Kokoy. Ako po si Kokoy, isang engineer. Pinangarap ko po magtrabaho abroad para mas malaking tulong ang maibigay ko sa pamilya ko. Nag-apply po ako at natanggap. Kaso 2 araw bago ang flight ko, na-aksidente ako. Nawala ng pakiramdam ang mga binti ko at kinakailanganin ko mag-therapy upang makalakad ulit. Sayang ang oportunidad ko abroad, halos abot kamay ko na sana. Sana po sa paggaling ko ay magkaroon pa ako ng chance makapag-abroad. Love, that is so unfortunate yung nangyari sa'yo. Pero sabi nga nila, hindi pa huli ang lahat. If there's a will, there's a way. Ang dami ko na po sigurong napuntahan or nakita na kilalang tao na hindi naging hadlang yung kanilang kapansanan para magawa nila yung mga gusto nilang gawin, ma-achieve nila yung gusto nilang gawin. I've seen a gamer online na nag-games siya even without the hands. Kinakaya niyang mag-game and he is actually so good sa ginagawa niya. I've seen a lot of performers na merong disabilities and yet they are thriving sa gusto nilang field. So don't you dare give up, Kokoy. Just find a way in order to fulfill your duties even with your disabilities. If you learn to marry that disability, you'll go far. Kasi my brother, even if he is deaf, hindi siya nakakarinig, dinadama niya yung beat ng song and he moves along with it. So kapag may mga dance performances sila noon sa school, actually siya pa yung nakakasabay sa beat. Yung mga kasama niya ang hindi, di ba? So it's so cool what you can do if you'll only put your mind into it. So thrive strong, soar high, Kokoy. Kayang-kaya mo yan. Your disability or your accident is not the end of it. Only you can pave a new way in order to reach that goal. Okay? Sa mga kabisyo natin na nagsend na kanilang mga voice messages sa ating hashtag biyaheng sayang. Nako mga kabisyo, maraming salamat for sending it over. Abangan next time ang ating biyahe. Malay mo sa susunod na biyahe, kwento mo na ang aming destino. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.